Oh, hello guys. Mega love shoutout sa inyo lahat dyan. Good afternoon. Good afternoon sa inyo lahat dyan. Kabayan, Luzon, Visayas at Mindanao at pati na sa abroad. Mega love shoutout sa inyo dyan. Yan, nandito po si JBR TV sa Dolomite Beach. Ayan, mega love shoutout sa inyo dyan guys. Ayan, kung napapansin nyo, marami pa rin tao ngayon. Kahit na medyo maambon, marami pa rin tao guys. Ayan. Ayan o. Medyo umambon guys. Pero ayan, marami pa rin tao. Ayan. Update lang po tayo sa Dolomite Beach. Ayan. Guys, medyo makulimlim guys. Ayan po, ito po yung ating Dolomite Stone. Ayan. Ayan po guys. Makikita po dyan yung before. Ayan. Before and after. Ayan. Before and after. Ayan. Ayan, kung napapansin nyo guys, gumanda ang ating ano ngayon, wala na mga basura. Ayan, gumanda, tumaas yata, pinataasan yata yung ano, yung Dolomite. Ayan, tumaas siya. Medyo high tide po tayo ngayon guys, high tide. Ayan. Ayan o. Dami pa rin tao kahit na medyo makulimlim. Nagbabadyang umulan. Pero marami pa rin tao guys. Kaya mga kaluto, update lang po sa ating Dolomite Beach. Ayan, napakaganda guys. Ayan guys, napapansin nyo. So mamaya guys, titingnan natin kung lalabas yung ating sunset. Ganda ng ano, ganda ng ano. Medyo makulimlim. Hanggang doon yan guys sa dulo. Ayan. So may mga foreigner po tayo rito guys. Ayan. Marami pa rin ang ayan, pumapasok kahit na makulimlim. Ayan, si Jorens. May love shoutout sa dyan, Jorens. Jorens, pakisabi kay mama. Baka pwedeng gawin, i-on niya yung ating ano, i-on yung ating Jo. Pakisabi kay mama, nagre-reconnecting. So, ang signal natin yan. Hi sir. So, ang ganda ng ano, ang ganda ng clouds.
So, meron tayong dalawang ano doon, pang barko. Kaya medyo gumanda yung ating Dolomite. Kaya nawala na yung mga basura. Yung mga nakaraang buwan, napakarumi dito. Parang tinaasan nila, guys. Ayan, oh. Ayan guys, good afternoon sa inyo lahat dyan. May love shoutout sa inyo dyan, Luzon, Visayas at Mindanao. May love shoutout sa inyo. Ayan, update lang po tayo ngayon sa Dolomite Beach. Ayan. Ayan. Ngayon lang ako nakapunta ulit dito guys. Ayan, nasa Manila Bay tayo guys. Salamat. Ayan. Ngayon lang ulit ako guys nakapunta sa Manila Bay. Ayan. Travel or just yes, sometimes. Ayan. So ayan, mayroon tayong mga cornerer dito guys. Ayan, may galab shoutout Nita Bustanan. Ayan, may galab shoutout sa dyan, Nita Bustanan.
Thank you Nita. Thank you for coming. Thank you Nita Bustanan. Nandito tayo ngayon sa Dolomite Beach. Hello. Ayan. Yung mga foreigner tayo ditong kaibigan. Ayan, nandito sila, pauwi na sila. Halika na, Aisha! Aisha! Marami pa rin tao guys. Tingnan mo ang ganda ng view. Ayan. Oh, magandang hapon po sa lahat. Bawal po tayo sa dagat. Bawal magtagpisan. Bawal magtapon ng dolomite sa dagat. Ayan, no? Ayan sila, oh. Ayan, marami pa rin pumapasok mga kaibigan, mga kaluto ko dyan. Ayan. Tuloy-tuloy pa rin ang tao. Ayan. Kahit na makulimlim tayo guys, tuloy-tuloy pa rin. Kanina umulan guys ng Baguia, tapos sa Minto naman. Nagbigyan tayo. Ayan guys, maraming tao. Ang ganda ng ating kalangitan. So mukhang masasaksihan natin ang ating sunset ngayon. Ayan. And si ma'am. Hello, hello, hello. Yan po yung ating
Ayan po, tuloy-tuloy po ang ating mga kababayan. Pumapasok pa rin sila. Kahit na ito po ay magsasara na ng 6 o'clock. Hello, ma'am. Miss. Hello, miss. Pwede po makuha ng si miss? Nang video po tayo. Okay lang. Sa YouTube lang po to, sa YouTube. Okay lang, miss. Ayan, interview lang, konti lang. Ayan, ano po ang pangalan nila? Mikaela. Si Micaela. Ayan, maganda si Micaela, ma'am. Apo niyo po? Or, hi, Micaela. First time niyo po sa Dolomite Beach. Ayun. Anong nangyay? Ayan, si ma'am. So, ayan, taga saan po kayo? Lemery, Batangas. Ako, taga Lemery, Batangas pa sila. So, first time niyo po dito, ma'am? Ayun, first time nila, taga si... Ayan, kamaya, baka ma-discover tayo. Kaya sa YouTube tayo, kay BRTV. Ayan. Ayan si ma'am. Hi. Kasama po kayo, taga... Ayan si ma'am, Nag-ticket. Hi, sir. Ayan, yan si sir. SG Rojas. I-channel kayo, sir? Ha? Kaya kabili ako. Sir, Yan. hindi pa tayo sticker eh. Oo. Ayan si sir, taga Cavite. Helmet ko. May kasamahan kayo, sir? Mamaya. Interviewin natin. Ayan po, mga taga Lemery, Batangas. Ayan po si ma'am. Ano nga pala? Micaela? Mikaela. Micaela. Dilaluna. Magalona? Dilaluna. Dilalona. Okay. Riyay. Mahihain siya. Pwede pa naman siya mag-artista. Malay mo, ma-discover. Tanggalin mo na yung face mask para... Ayan, kung gusto nyo mapanood yung ating YouTube channel, ayan. Ay, paki-support na lang, i-subscribe nyo na lang. Ayan. I mean, subscribe na lang po at like, share. Ayan. Anong pangalan nyo, ma'am? Ano? Ana, from Lemery, Batangas din. Ano? Santa Ana. Santa Ana. Bakasyon lang po. Nagbakasyon. Ayan, first time nila. Okay naman. Ano masasabi niyo, ma'am? Anong masasabi niyo sa Dolomite Beach? Ganda, no? Parang, pansin ko nga, parang tumaas, no? Ayun si ma'am, mahihain si ma'am. Ayan, Micaela. Ayan si Micaela, mahihain si Micaela. So, ayan po, sa mga manager dyan, pwede itong mag-artista, guys. Ayan, inahabol ka ng camera ko. Shoutout ka, shoutout sa mga kaibigan mo. Dali. Para shoutout. Kasama kayo ni Lola, shoutout sa mga taga Lemery, Batangas, sa mga kaibigan dyan. Dali. Yan sa mga taga Maligaya. Dito kami. Ayan. Napapanood niyo yan sa channel natin. Mga kaibigan. Sa classmate mo. Ayan si ma'am, mahihain. Ang ganda-ganda ni ma'am, mahihain. Pwede ka sumali sa Starstruck. Actually, ma'am, yung aking content, yung luto-luto. So pagka nag-travel ako, may konting nag-vlog din. Ayan. So maraming salamat, ma'am. Thank you for ayan. I-support na lang po yung aking channel at paki-share na lang sa mga kaibigan natin. Salamat. Ayan. Hello po. Bye. Okay. Enjoy kayo. Enjoy lang kayo. Picture. Ayan, ma'am. Meron tayong nakilalang mga taga Batangas, kaibigan natin. Ayan, dito sila. First time nila. Ayan, ganda-ganda dito.
Hello. Hello. Shout out kayo. Shout out kayo sa mga kaibigan niya, guys. Shoutout sa mga SG sa Adidas Santa Catalina. Ayan. Saan? Nako. Ayan. Duty ng Pati. Promenade. Yun. Hello. Ayan sila sa Dolomite Beach sila ngayon. First time niyo, sir? Ma'am? GMA Cavite po. So, first time niyo rito? Second time na. Okay. Lang nadadaan. Kaya ngala lang namin. Ayan. Kayong dalawa lang? Saan ako? LJ. Ayan, nandito na nasa YouTube na si ma'am. Binigyan na kita ng support na lang ako share nyo na lang sa. Subscribe ko na lang sa set. Nakalike ko. Salamat. Share mo na rin kung may. Sige, sige. Salamat. Ayan, hi. Thank you. Anong minutes yan? Oh. Mapunta akong kada. Ilang minutes? Anong minutes na? Ano pa lang, 21. Live tayo. Live pa rin. Bye. Pwede mong buksan na rin. Thank you. Ayan, thank you rin. So, ayan, nakilala tayong mag-asawa. Ayan, hello guys. Thank you so much guys. Ayan, masasaksihan na natin guys ang ating sunset. Ang ganda oh. Really, lumayas ka ngayon, Bebe. Bebe, alas ka dyan. Ang ganda ng shots ka. Dito kayo. Ay, dito ka nga eh. Yan, dito kayo. Yan, nadali. Hello guys. Ayan oh. Interview. Taga saan po kaya, sir? Ma'am? Po? Taga Cebu. Wow, taga Cebu pa. Sambuanga. Ayan, mga taga Sambuanga, Cebu. Ay, shout out kayo, sir, sa mga kababayan natin doon. Pa-shoutout sa Zamboanga. Ayan. Mga kaibigan, sir. Mga kaibigan niyo, sir. Shout out niya. Ayan sila, sir. Ma'am. Yan, nandito. Ano po? Ano namin? I-subscribe po namin. Okay. Nandito po yung ating ayan. Paki-support na lang sa ating actually yung ating content ay luto-luto. Pero minsan pag nag-travel ako, sana nagbo-vlog din ng mga para ma-update lang yung ating mga kababayan. So, ayan, mga taga... Ikaw, sir, taga saan? Zamboanga, Cebu. Ayan, mga dumayo pa talaga sila, oh. Pero dito na kayo nag-work na? Nagpa-practice pa. Ayan, mga dakilang natin, mga OFW. Ayan, mga bayani natin. Actually, ako dati rin akong OFW. Nagdo-Dubai ako. Dubai. Saan sa Dubai? Sa mismong sentro. Sa Sarja. Dati. Sarja ka. Sa UAE ako UAE. Mismong Ayan sila. Thank you. Welcome po. Enjoy lang kayo. Ayan, picture. Ayan, thank you. Ayan mga kababayan, tuloy-tuloy pa rin tayo sa ating update ng ating Dolomite Beach. Ayan po, salukuyang kumukulimlim na naman. Pero dagsa pa rin ang ating mga kababayan na pumapasok para mamasyal. Ayan. Kasi sa ngayon, bakasyon po ng ating mga estudyante. Meron silang swim break. Ayan. So sinasamantala nila yung bakasyon. MJ Vlog, may kalab shoutout sa dyan, MJ. Ayan, kamusta na? MJ Vlog. Ayan, napasyal ka pa ba rito? Rika Extension, may kalab shoutout sa dyan. Thank you for coming. Rika B Extension, may kalab shoutout sa dyan. Thank you for coming. MJ. Ayan.
Ayan mga... So, tuloy-tuloy pa rin ang ating mga ibang bata dito na lalaro. Ayan guys, ito po yung ating Dolomite Stone. Ito yung pinanggalingan. Siguro ito yung dinurog na Dolomite. Ayan, kung napapansin nyo, ayan. Andong banda, ito yun. Uy, ang gandang jump yan ah. Oh, bakit? Ayan guys, yung ating entrance. Tingnan natin. Ayan o. Ayan, shout out MJ. MJ Vlog. Ayan, kumusta na MJ? MJ Vlog, Rega Big Extension, mega love shoutout sa inyo dyan. Nita Bustanan, mega love shoutout. Ayan mga kababayan natin guys. Dami rin tao. Mga bata naglalaro. Punta tayo doon. Papa D! Kilala ko to. Oo, sabi ko na nga rin eh. Kumusta na? Ito, Mukhang lagi ka dito ah. nakita ka rin. Sabi ko parang kilala ko. Parang bago ano. Oo. Hindi, ngayon lang. Lagi naman kami dito. Lagi kayo? Mm-mm. Ako minsan lang kasi. Yung trabaho. Tapos, Biyahe ka ba? Biyahe? hindi naman. Dito lang, sa ano lang. Pampalok lang. Busy sa trabaho. Tapos, Na-monetize na. Oo, medyo. Kita mo. Kailan lang. Tuloy mo lang.
KBR ba no? KBR Ano yan? TV. KBR no? Oh, ayan si Papa D. Ayan, Mga kaibigan na. Si Daddy D, kamusta? Nasa reclamation ngayon. Ah, gano'n? Nandun siya, oo. Tropa Ayan, natin. mga Si KBR ano TV, nga ba to? mga kaibigan. Ayan si, OFW. Tropang OFW Tropang channel. OFW. Ayan si Oo, Baylor Donzon, Tropang Bukidnon. Tropang Bukidnon. Oo, alam mo yan. Oo. Sikat yan, sikat. Oo, dami mga kalukuhan sa mga, sa mga drone shot niya, magaling yan. Ayan si Papa D. Ayan si Alvin. Ayan si Alvin TV. Alvin TV. Alvin TV yan. Ayan, TVR TV mga kaibigan, don't forget to subscribe. Thank you. Ayan. Kaibigan natin yan, matagal na kami makakilala kaya ngayon lang siya ulit bumalik kasi sabi, Kaya, matagal na ako nakikilala tapos tanong. Hindi, kanina ko pala sabi ko, sino ba yun? Kasi malay, rakista ba yan? Sabi ko, rakista ba yan? oo. Lumit. Dati nga sabi mo, mukhang foreigner yata yun. Nahiya ka po. Nahiya ka kung ano. Kasi nakasalamin siya ng blue na naka-sunglasses talaga. Ayaw ko kausapin siya kasi baka Englishin ako eh. Ako naman, gusto ko nang lumapit sa inyo noon. Gusto ko nang lumapit kasi siyempre, vlogger, siyempre, tropa eh. Oh. Magkakaisa lang naman tayo. Oo. Ikaw, lapitan ko kaya. Ayun nga. Nung narinig kita, may kausap ka. Nag-hesitate ka rin na Oo. lumapit Kasi siyempre, Nagsalita ng Tagalog to, may ini-interview siya. Sabi ko, Tagalog pala to. Yun ang yung yes, nakikiramdam muna ako. siyempre. Oo. Ganyan kami dito kasi lahat ng mga bago, wala dito, magkakaiso tayo. Ayan si Papa D. Tropa natin. Dito ko nakilala yan dito sa Dolomite din Dolomite. kami, si KBR ng mga kaibigan. Anong ibig sabihin KBR? Kalutong bahay recipe yan. Ako dating kalutong bahay recipe, ginawa kong KBR. Nag-usap kami dito, unang chan niya, kalutong bahay recipe talaga siya. Oo. Sabi ko, pumasok sa live ko, KBR. Sabi ko, sino ito KBR? Naglayan. Pumasok ako ron eh. Oo, pumasok siya. Ako to si kalutong bahay recipe. Naguluhan ka doon. Natawa ako. Kaya mga kaibigan, si kalutong bahay recipe pala. Tagal talaga kami hindi nagkita nito. Tagal na. Oo. Halos. kahit matagal daw may mapatandaan kang Oo. Tanda ko siya kasi Sabi ko, magkadikit sila ni Daddy Dinon dito ngayon eh. lang. Sabi ko, parang kilala ko to. Sabi ko, tinanong ko to. Baylor Donzon, kilala mo to? Ako parang kilala ko na siya eh. Oo. Sabi ko, palapit ka na. Paano kita? Kaya ang pag-ikot kong gano'n, ay ko, punta na. Ay, si ano nga pala yun. Ayun, Annalisa Thomas, baka kilala mo to, oh. Kalutong bahay recipe siya po. Annalisa Thomas. Kung pumapasok sa akin live to. Oo, lagi ko nakikita sa yan. Yan. Si Ma'am Annalisa Thomas. Hello, mama na. Teka, Sir, ito Blue Asia, ito. Ito. May paggawa sa akin ng sticker na ganito. Sa rep. Ginawa ko siya ng sample. Blue Asia. Blue Asia. Yan si Blue Asia. Vlogger din siya dito sa Dolomite. Ngayon nasa Israel. Oo. Doon siya nagtatrabaho. Siya ay taga-Israel talaga. Gano'n. Yan, Blue Asia. So nice, no? Ayun, pupuntahan natin yan si, ano. Blue Asia. Yan. Okay. Very nice. Blue Asia. Tropang Bukidnon. Alvin TV. Alvin TV yan. Si, ano, Si, Kuya. OFW. OFW Tropang vlog. OFW. Tropang OFW. OFW channel. Kasi Dalawang channel mo? Isa lang. Tropang OFW channel. Tropang Yung sa akin, OFW. isa dyan, may tropang OFW dyan. Hindi sa akin yun. Tropang OFW. Ayan, Blue Asia. Ayan po si Karatubahay recipe mga kaibigan, KBR. Yun Ayan. talaga pamilya sa akin yun. Yung KBR talaga. Kaya nga nagpakilala ako doon eh. So, Para kasi kasi pag sinesearch yung kalutong bahay Oo. recipe, parang hindi lalabas, hindi lumalabas nag-appear. yung Ngayon binago ko ng KBR TV. kaya Lumalabas, Ayun. Actually, 3 kami, pero lumalabas agad yung akin kasi akin yung pinaka medyo maraming din. Lumalabas agad. So sabi ko, Kaya KBR, mo tayo nakita noon, hindi ka pa monetize na, di ba? No? hindi pa, nasa pa lang ako noon, 6 yata, 7. Oo. Oo. Kita mo? Yung Kaya, parang niya, siyempre, yung- kailangan natin mga kaibigan, di ba? KBR mga kaibigan, don't forget to subscribe. Ayan, Papa D. Okay, sige sir. Thank you. Thank you, Papa Hindi D. si Sir Warren may nakalapin daw sa footbridge.
Ano naman Hindi ko lang alam kung kailan yun, Marcis. Ni Pans TV. Ano si Pans pala? Hindi si Pan, si Daddy Day, at saka si James. Pans TV. nagko-cover yun yun ng Lagi ko rin pinupuntahan yan si Pans TV. New Year. Di ba nagkita pa tayo ng Chinese New Year doon? Bago kami punta, nagkita tayo doon. Eh, yung umakyat kami sa tulay, yung reporter ng Philippine Tonight, nandoon din. Tapos sabi ko, bababa ako doon yung idea na pwede mo video. Sabi ni Mrs. ni Daddy Day at sa Kalipantis. Doon sila sa Handens, may love shoutout sa iyo dyan. Handens, channel ng Payaman. Thank you for coming, Handens. tapos Thank you, Handens. Nandito tayo ngayon, Handens, sa Dolomite Beach sa Manila Bay. Ayan. Oo. tapos ginawa na ng video. Ayun ba? Ay, KBR! Yes. Halika, nandito si Chef Aimee Regidor, kababayan mo siya. Kabayan. Chef Jaime Aimee. Trader. Oo. Jaime, babae. Chef Aimee. Chef Trader. Jaime, hi. Di ba, Bicolano ka di ba? Ayan, mga Uragon dyan. May love shoutout sa inyo dyan, mga Uragon. Ayan, si KBR TV. Ayan, please subscribe, like, and share. Ayan. Marunong na talaga ka, marunong na. Oo. Ayan, ayun Chef Aimee, siya po si Kalutong Hi, Bahay. Chef. May channel siya. Ano siya, supporters na siya. Ayan. Meron siyang Maraming channel salamat po. sa pag-support. Bisitahin mo na rin, Yung, channel niya. ano yung channel Hindi na niya? siya nag-active lang nga kayo kasi busy. Luto-luto naman siya. Parehas kami niyan. Actually, luto-luto talaga ako eh. Ayan na, Chef Aimee ha, nabati ka na po. Kayo ay mga Uragon. Ayan, mga Uragon. Ano Chef, yung Uragon? marami ibig sabihin Uragon. Magaling. Tawag dito, basta maano siya eh. Matibay, basta magaling Subok sa... na matatag. Oo, parang overall magaling. Magaling. Ayan no, Forever in Love Sir Ron, thank you so much. After Asia, magkano sa piso ang salamat? Ayan, si Papa D. Marisat Soto. Hello po ma'am, ayun nga po siya tapos sa inyo na Papa D channel. Pero si talaga nyo, thank you so much. Hello po ma'am. Ayun rin ito, ayun. Thank you, Handens. Thank you, Handens channel ng Payaman. Kaya madali lang talaga gumawa ng kwento. Oo. Ayan guys, tuloy-tuloy pa rin tayo guys, no, kung napapansin nyo. Marami pa rin tayong mga kababayan. Mga kababayan, naglalaro yung mga iting. Ayan o. Hello! Hello! Hello guys! Hello guys. Hello! Lalaro sila oh. Guys, welcome to my channel. Tatakpan niyo po yung tae. Uy! Ay, ano ka lang? Ang kulit naman ni Santino. Tinatakpan niyo yung tae. Ate, si Kurt tayo. Ang layo na narating. Hello! Ay, mayroon tayo dito ng interviewin. Ayan o. Yung mga taga saan po kayo, ma'am? Kami, taga dito rin. Taga dito lang po. Saan dito? Taga sa Papo. Ay, yung mga taga Paco. Ayan si ma'am. Ang pangalan niyo, ma'am? Ana. Ayan ah. Ayan. Shoutout kayo, ma'am, sa mga kababayan natin. Shoutout ako sa mga taga Cotabato. Ayan. Cotabato. Ayan. Kayo po. Sambales. Shoutout kayo. Taga Sambales. Sambales pa, oh. First time, sir, dito? Second time around. Nag-i-enjoy. Nag-i-enjoy sila. Ayan sila. Mag-isama po kayo. Ayan. Dito may cover. Ayan, shoutout po kayo sa ano. Taga
taga Sambales. Taga Sambales dyan, mga kaibigan, mga tropa, kamag-anak. Shoutout sa mga katrabaho ko dyan sa Transcycle Iba. Ayun, katrabaho. Ayan. Sige lang, okay lang. O, kayo po, ma'am. Classmate niya. Anak ko. Ayan yung anak ni ma'am. O, ayan, o. Face reveal muna tayo. Face reveal. Ayun, ganda naman. Galing mo yung kuwan mo. Para makilala ka lang. Ayun, o. Ayan. Nakaklase ko sa UD. Ay muna sa UDM. Oh, ay lang, ay. Shoutout sa mga kaklase ko, sir. Andito na ako, sir. Oo, sabihin mo, nasa YouTube ka kamo. Alam mo, hindi sa YouTube na ako, sir. Panoorin natin si sir. Opo, meron akong, Sa YouTube, sir. meron po ako dito. Ayun, panoorin natin. Hindi pa siya sticker, mahirap lang tayo. Suporta kayo natin si sir. Actually, ang content ko is luto-luto. So pag nag-travel ako, nagbo-vlog din ako minsan. Kaya, minsan labas-labas din. Ayan. Thank you po, thank you ha. Enjoy lang po kayo. Bye-bye, thank you. Please subscribe, like, and share. Thank you, thank you. Thank you, bye-bye. Ayan mga kaibigan natin dito. Nakilala natin sa Dolomite Beach. Ayan, tuloy-tuloy pa rin tayo mga kababayan. Ayun po ang ating mga kababayan. Dagsa pa rin ang tao mga kababayan. Hello, Handens channel ng Payaman. Mega love shoutout sa dyan. So, ayan, tuloy-tuloy pa rin tayo. Sige, maglaro lang kayo. So, punta naman tayo dun sa dulo, sa Maikan. Punta natin sila dun. Ayan yung iba guys, nag-uwi na guys. Ayan. MJ, mega love shoutout sa dyan. MJ Vlog, mega love shoutout. Handens Channels ng Payaman, mega love shoutout. At Rica Big Extension, mega love shoutout sa dyan. Maraming salamat guys sa pagpasok sa ating live. So ayan, tuloy-tuloy pa rin tayo. Dito tayo ngayon sa titingin tayo rito sa pakiramdam ko parang may So mukhang masasaksihan natin yung ating sunset. Ayan, sunset, ganda oh. Okay lang kayo? O nakarami na bang picture? So meron ang tawag dyan, meron nilagay silang harang para hindi siguro doon pumunta rito sa harapan yung ating mga dumi ng mga kahoy-kahoy, mga dahon, kasi minsan paghabagat tapos umuulan pumupunta rito sa pampang yung ating mga dumi. So ngayon malinis po ang ating Dolomite Beach ngayon. Oo, na high tide po tayo. Medyo tumaas siya guys. Medyo tumaas yung natin. Tumaas yung Dolomites. Ayan, medyo tumaas guys. Thank you Handen sa patamsak dyan. So ayan.
Oo. Harap na dun. Harap na dun. Ang dami nating kababayan dito. Ayan o. Ayun guys, marami pa rin pumapasok guys. Yung medyo magsasara na tayo ng 30 minutes na lang. Ay marami pa rin pumapasok. Ayan o. Nandun yung entrance natin. At nandun naman yung ating exit. So marami pa rin. Marami. So ayan o. Ganda, ganda ng Dolomite. Ano ba? Ayan, may galap shoutout sa inyo lahat dyan na Luzon, Visayas at Mindanao. Ayan, may galap shoutout sa Team Blessing, Team Payaman, Team Achievers, Team Brocha, Team Livewire, at kay Pinoy Core TV. Ayan. Kay Tatay Aweng, may galap shoutout sa inyo dyan, Tatay Aweng. Nandito tayo ngayon sa Dolomite Beach. Ayan. Hello. Ayan guys. May galap shoutout sa inyo dyan mga kapatid. Ayan. Para tayong nasa guys. Para tayong nasa ibang bansa guys. Hello guys. Ayan o. Pwede ba kayong ma-interview guys? Hello? Hello ma'am. Ano po pangalan nila?
Anong pangalan niyo po? Maridal po. Ayun, si Mardal. Ayan, Maridal. Ayan, taga-saan po kayo? Taga Santiago po. Lahat po kayo? Taga, ano? Santiago, Abra. Ayun, mga taga-Abra pa. Samar. Ayun, iba-iba palang lugar sila. Kayo po, ma'am. Pidel Valley po. Lucana. Ayun, shoutout kayo, ma'am. Shoutout sa mga kaibigan, sa mga minamahal dyan. Santiago, sa family ko. Kasi malapit na ang Valentine's Day. Ayan. Happy Valentine's Day sa mga Happy walang Valentine's Day. Like. Ayan, oh. Hello. Ay, Samantha ka magpa-picture. Maganda camera ni Okay na, sir. First time kayo dito? First time nyo? Opo. Ayun, first time nyo. Ano masasabi nyo sa Dolomite Beach natin? Ganda po. Gumanda ngayon. Gumanda nga. Gumanda ngayon. Pansin ko nga parang tumaas siya, no? Tinataas kasi. Para yung dagat. Dating dagat doon, di ba? Oo, maabot dito, eh, oh. Parang tinasan niya, eh. Tinaasan nila yung ganito para yung dagat. Hindi nga. Oo. Kasi po, di ba dati ang doon talaga yung dagat. Oo. Hello. Kaya gumanda. Oo nga, eh. Thank you, ha. Bye-bye. Pwede ba makahingi ng support sa inyo? Oo, Papa-subscribe lang ako. Para mapanood nyo yung ating live. Kung gusto nyo, panoorin nyo na ngayon. Sige, sir. No problem. Thank you, ha. Thank Sige you. lang po. Thank you. Ano na lang yung channel natin, KBR TV. Salamat sa inyo. Ingat kayo. Ayan na, uulan na, guys. Ay, madilim na. Ingat kayo. Bye-bye. Ayan, mga taga-up. Hi, sir. Umulan. Parang umulan na. Silong muna tayo. Hello. Hi. Shoutout kayo. Hi, everyone! We are here in Manalabe. Wait, tabalo po kami. Ang mga taga saan po ang OFW na yan? Saudi. Bakasyon kayo. Sabay-sabay ang bakasyon nyo? Di po, nag-ano pa lang itong iba. Ako po. Mag-apply pa rin iba. Ano pangalan ng ano mo? Ay, ito meron ako. Pa-support naman ako. Naamon ditong vlogger, sir. First time nyo, madalas kayo rito, no? Hindi, madalas din po rito. Ayan po yung sa anak ko, yung maliit. Teka po. Ay, Okay po, sir. Yun, TBR TV. Isa lang. paki-support na rin yung aking anak. May channel din po siya eh. Ay, babae. Opo, Sige po. may channel din po siya. Sino pa po Marami na wala? po kaming nai-subscribe dito, sir. Salamat sa mga supportan niyo mga OFW. Karamihan po sa mga supporters ko rin, mga OFW. Kaya malaking bagay po yan. Ayan po si Papa D, kaibigan natin dito. Mukhang nag-subscribe ng kayo sa amin, ha? Antuman, may Kaya nga sabi niya, marami na kami sinubscribe dito eh. Sambales, may ay Bisaya. May Nihunggo din, Pangasinan. Oh, Mga kababayan, no? Mukhang uulan, no? Ayan o. salawin nyo. Ayan, ora. Bibigay tayo ng sticker, may sticker tayo. Wala bang mga taga Bicol dyan, mga Oragon dyan? Wala. Ay, Ayan. mag-abroad ba kayo? O pag na-abroad kayo, pag nabagot kayo, pasok lang kayo sa mga live, ha? Ano yan, saan? Papadi channel. Guwa po, guwa. Go. Sa La Purisima, La Purisima. Eh, mag-hi po kayo sa nanay Ayun, mo. shoutout sa kanya. Ayan po, maraming salamat po. Ay, sa mga OFW mag-ingat kayo pag nakaalis kayo Sana Kalimutan si Kalutong Bahay recipe nandito. KBR, Basta Papa D. i-subscribe namin kayo, sir.
Okay. Sige po. Ate, pa-picture nga ako. Wow. Sige, picture tayo. Picture. Kuya, kasali mo naman ako. Sali na lahat. Sige. Siyempre kasama yung video doon. Video to, doon kayo tumingin. Sige natin. Tuloy na kayo doon. Oh, yan. Tatawa ako sa inyo eh. Ayan o. Thank you. Thank you rin. Ayan. Ay, may mga pasiaw dito na kaibigan pasiaw. Ay, bilisan nyo, umulan na. May Umulan na. isa pa ay nag-apply. Thank you po. Thank you rin, thank you. Halo-halo no kasi nag-a-upload yung mga yan. Oh, Kasi ayan, ganun maraming talaga salamat yan. sa mga OFW natin, mga bayaning Ano, may dala ka bang payong? wala nga, kaya nga gahanap ako agad. Eh. Dito muna ako, ikaw. Dito. Dito muna ako. Oh, sige. Dito lang ako kasi ano, baka biglang bumuhos eh. Oo. Itong baba naman ng... Wala na ba itataas to? Di, may payong ako, laki. Oh. Halika rito, maliit lang to. O, sino? Ayan po guys, kasalukuyang umaambon po dito. So gagamitin po natin tong ating payong dito guys. Ayan. Hello mga kababayan. Ayan malapit na pong magsara ito, hanggang 6 lang tong ating Dolomite Beach. So sa mga OFW natin, mga na-interview dito, maraming salamat guys. At sa mga mag-subscribe, maraming salamat guys. Ayan, mega love shoutout sa dyan, Han Dance Channel, mega love shoutout. At kay MJ, mega love shoutout sa dyan MJ, at kay Rica Bix Nation. Awa ko na daw. Ang iksi kasi. Oo nga. Eh, tangkad mo eh. Ha? Ang tangkad mo. Hindi, may iksi talaga. O tingnan mo ibabawong ko Ay, yung ano, mababang nga talaga oh. Ang baba. Mababang nga siya. Eh pala hinawakan niya ang payong. Eh matangkad siya. Kita ko ayaw kong tumabi sa kanya. Nakatingala ako. Nawala kami yung ganyan. Nawala na. Kaloka mo talaga sinulita sa mga anak mo naman. Sa maayong buntag mo kasi talaga yun. God bless me. Safe ko sa mga. Kaya lang yung siya, dalawa na po ako ng Hello guys. Hello. Taga saan po kayo? Mindanao. Basilan. Bastila na, shout out Sandrila. Ayan, may mga kababayan tayo dito, mga taga Basilan guys. Ayan, aabulin natin kasi minsan lang tayo maka-interview ng taga Basilan. Hello guys. Hello po. First time dito. Ayan kumusta naman? Okay naman ang ating. Okay, magandang view. Okay, salamat. Ay, guys, pwede magpa-support. Pwede magpa-support sa inyo. Oo,
Ganit pa ulan oh. Ito. Ayan, mga taga-Basilan na kababayan natin na namasyal dito. Ihingihan natin ng support. Ayan. Pwede pa-pick sa inyo. Okay lang po. Pwede naman. Pakisupport na rin tong aking Junakis. May channel din siya. Sige, na tayo. Dito muna ako sa baba para ano. Sige, sino dito sa atin? Ito yung cellphone ko pa yun. Yan na, yan. Sige, doon lang kayo tumingin. Thank you. Thank you guys. Thank you. Ingat kayo. Pag-uwi. Thank you, Brad. Thank you. May na yung jacket mo. Isuot mo yan. Ah, kukuha niya ng ano? Kukuha niya doon. Ano, bahala ka kukuha niya yung tao yan. Welcome to my trekking beach. Tingnan mo lovely ah. Oh, semento! Walang matakot tayo. Yung mga kababayan natin na nakapapasok lang. Wala na yata tayo makukuha ng sunset. Ang dilim dun, oh. Ako naglalakad ko lang. Tapos sabi mo harap sa akin, harap ako ah. Layo pa rin. Dami pa rin talagang pumupunta rito, guys. Kahit na ordinary days. Maambo na naman.
Ayan, pakunti na yung ating pumapasok guys. Pakunti na. Hanggang alas 6 na kasi. Yung mga bata naglalaro ng mga dolomite. Hello sir. Ganda ng beach. Sana balang araw mapapaliguan na to. Siguro marami ng maliligo. Ganda. Ganda guys. Ganda ng Dolomite Beach natin. Manila Bay, Dolomite Beach. Ayan, nandito po tayo guys. Ayan. Napakaganda na. Lalo na pag swimmable na to. So maraming mga foreigner ang dadagsak dito.
Hello guys. Ay, tangin na sinelas ko pala yung pinakamo. Parang kasalanan pa ng dagat. Kaya kasi tayo dun. Sige, sige, papunta na ako. Uwi na ako. So ayun guys, mag-end na po tayo guys. Pupunta na tayo guys sa palabas. So maraming salamat guys sa pagpunta guys. Ayan. Magko-close na to guys ng 6 o'clock. Kaya pauwi na tayo. Pupunta pa tayo sa Mehan Garden. Okay. Maraming salamat guys. Mga kaluto, maraming salamat sa pagbisita. Ayan po. Yan pong live update natin ngayon sa Dolomite Beach. So maraming salamat. God bless us all. Maraming salamat guys. God bless us all. Maraming salamat sa pagbisita sa live ko. Thank you guys. Pakishare na lang po ang live natin. Maraming salamat guys. Thank you. God bless us all.